Ito na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Kumusta naman po ang init diyan sa lugar na kinaroroonan mo? May nag-iinit? Pwede din. Masarap yun. Oo. Nag-init ang ulam. Correct. Bulalo, sinigang. Yan. Marami naman pwedeng mag-init eh. Correct. Diba? Ulo ng asawa mo. Yan. Diba? Ulo ng boss mo. Yan. Diba? Kaya sana yung pag-iinit na yan ay init ng init na nakakabuti at hindi init na nakakakonsumi. Correct. Oh. Diba? Ang tindi na iba na talaga yung world natin. Tapos nabalitaan natin mula sa mga tambalanisa natin sa Taiwan. Hi kay Benny. Ayan, yung tambalanisa natin mula sa Taiwan. Ang aga, nag-message kanina. Sabi niya, sa tagal niyang OFW, ito daw yung pinakamalakas na earthquake na na-experience niya kasi talagang nagbagsakan yung mga kisame. Hindi mo talaga masasabi yung yung mga posibleng mangyari sa isang buong araw. Kaya, totoo yung kapag ka nakarating po kayo ng wagas, kahit nagdigma po kayo sa kalsada, 'di ba, sa pagko-commute, pero nakarating po kayo ng wagas na safe sa inyong paroroonan, blessing yun eh. Totoo kasi yun. Ang dami talagang posibleng mangyari sa iyo sa daan eh. 'Di ba? Yung mga hindi natin ine-expect na pwede at posibleng mangyari. Ganun. 'Di ba yung mga instances na parang, 'di ba, ang dami nating nadinig na kwento, yung kausap ko lang siya kahapon. Correct. Ang daya mo naman, naman yung madadaya. Ang daya mo naman, kausap lang kita kahapon. Ang daming ganong klase ng kwento. Kasama ko lang siya last week. Umattend nga kami ng party sumama pa nga siya sa reunion. Catch-up ko pa nga siya. Tapos magulat-gulat ka, ngayon wala na siya. Tama. Diba? Kasi ang dami talagang pwedeng mangyari. Sa isang kurap lang, mga kaibigan, ang daming pwedeng mangyari. Lahat ng meron ka, posibleng mawala. Totoo. Lahat ng wala ka, posibleng magkaroon ka. Pwede din, diba? So kung titingnan din natin sa positibong aspect, diba? Pwede natin tingnan na, akala ko imposibleng magkaroon ako ng ganito, pero magkakaganito ko. Uy, kakajowa na yan! Kahit may ugali yan! May nagkagusto pa rin. May nagkagusto. Meron ako mga kilala partner na hindi nila in-expect na ang kanila magiging asawa taga ibang bansa. Or natitira sila sa ibang bansa. 'Di ba? Yung mga gano'n na mga pangyayari na yan naman din yung hope natin na hindi natin alam kung anong pwede mangyari sa isang buong araw. Hindi natin alam kung anong mga mangyayari talaga sa mga susunod na linggo o susunod na buwan. Pero lagi lang tayo magdadasal na sana ang mangyari mabuti po para sa atin. Totoo yun, no? 'Di ba yung mga halimbawa, yung mga kwentong nisan hinuha mo, hindi mo inakala 'di ba na magiging kayo. Correct. Hindi mo inakala na yayaman ka. Dati pinangarap mo lang magkaroon ng komportableng bahay pero nakatira ka sa mansyon. Tama. Diba? Dati hindi mo naman pinangarap na magkaroon ng poging asawa pero minainlove sa'yo ng pogi. True. Akala mo imposible pero posible pala. Huwag mawawala ng pag-asa. Tandaan, pag walang itsura, kailangan mabait ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic yan. Totoo naman, di ba? Kapag may kakulangan ka sa isang bagay, babawiin mo sa ibang bagay. Alam mo, wala ka ng itsura, ang sama pa ng ugali mo. Di ba, ano ka nga naman magkakaroon ng pwedeng ma-inlove sa'yo, di ba? O, tinan mo. Ganon. Yung mga hindi mo akalain, 'di ba? Meron din tayong mga kilala na hindi nila inakala na dati silang mayaman, hindi nila inakala na isang araw pwedeng maghirap pala. 'Di ba? Pwede palang bumagsak, 'di ba? Kaya nga talagang ako ang mantra ko talaga, partner, one day at a time. Yes. Isang araw lang. Ganun lang. Ang importante lang muna itong araw na ito kasi wala namang po talagang wala namang assurance. Anong assurance natin, partner, na okay, na matapos natin itong programa na ito na hindi bumabagsak yung kisame. Diba? Diba? Ilang beses na natin na-encounter, partner, na tayo ay naka-ere tas lumilindol. Oo. Diba? Buti na lang talagang sadyang masasamang damo tong mga to. Itong mga kaibigan ninyo. Kaya hindi tinatablan. Kaya hindi kami tinatablan. Pero ilang beses nangyari yun, diba? Na ang lakas ng mga lindol,
'Diba? Yung kinikwento ng tambalanis nating si Benny na bumagsak ang kisame. May alam mo 'yun, kagabi ba naisip nila yon na mangyayari na the next day merong 7.5 magnitude ng earthquake na magaganap? Wala eh. Walang nakakaalam. Uulitin namin na paulit-ulit kong perfect example, pandemic. Maski po yung mga magagaling na mga bansa na kinaiinggitan po natin, hindi naman, lahat po sila naka-experience din po ng lockdown. Alam din po nila ang salitang quarantine, di ba? Tayo, ni sa tanan ng buhay natin, partner, naisip ba natin na magiging parte ng bokabularyo natin ang lockdown? Di ba? Wala. Pero biglang nangyari. Bigla may lockdown. At tinamaan kahit sino. Correct. Walang exemption. Tama, diba? So dahil nga hindi natin alam yung posibleng mangyari sa bawat araw, ano lang tayo, one day at a time. Tapos i-enjoy at itodo natin yung bawat araw. Totoo at least alam natin sa sarili natin na, okay, hindi ko alam kung aabutin ko pa yung bukas na mga kaibigan ko o yung mga mahal ko sa buhay. At least, na-enjoy ko siya. Tama. Diba? At kung mairaos mo yung buong maghapon na, 'di ba, na walang nangyari sa yung hindi maganda. Tama. Nakarating ka sa higaan mo ng matiwasay. Correct. 'Di ba? Pakamot-kamot pa, 'di ba? Hinihilot-hilot mo pa yung malaki mong tiyan. Ipagpasalamat mo yun kasi biniyayaan ka ng matindihan ng araw na yun. Correct. Isang matinding blessing. Yung walang mangyari talaga sa iyo sa line of work na meron ka eh. For example, sa pagbiyahe mo kanina. Correct, 'di ba? Yung sa pagbiyahe pwede namang pag-akyat ng jeep. Magkamali, may mga nangyari ng ganun, 'di ba? Yung nagkakamali ng pag-akyat, akala niya humakbang na siya, yung pala hindi. Akala ko nagkamali ng pag-akyat, akala niya jeep bus pala. Meron din. Okay, yung kaibigan ko nangyari sa kanya eh. Akala niya pampubliko, private pala. Diba? So, yung mga ganon. Nagkakamali talaga. May mga posibleng mangyari sa atin, pero hindi nangyari. Agree. So, dun palang blessing na yun eh. Kasi kung lagi tayong nag-iisip ng, dami-dami na mga wala sa akin. O kaya, ano ba yung mga, hindi ako binubuhusan ng grasya, pero yung safe ka, grasya talaga yun. Promise. Totoo yun. Diba? Yung mga UV Express driver na nakatutok sa atin. Diba? Lalong-lalo na yung mga bumabiyahe ng Sukat Loton. Ayan. Yes, naku, ang dami nila. Correct. Mga UV Express, hello sa inyong lahat. Yan na, shoutout lalong-lalo na kay Kuya Roy Seyasat ng UV Express Bahing Loton Sukat. Ayan, 'di ba? Sa totoo lang, kung ikaw, Kuya Roy, nakarating ka sa Sukat nang walang problema, nakabalik ka sa bahay ninyo nang walang problema, ito ay napakalaking grasya. Totoo. Yung magse-celebrate ka ng birthday, may mga iba na, ano ba yan, tumanda na naman ako ng isang taon. Nakakaloko. Umaarte pa ng ganun. Halata naman yung age. Pero sa totoo lang, di ba, hindi ba't napakagandang biyaya na nabiyayaan ka na naman ng isang taon, katulad ng tambalanisa nating si Ed B. Happiest birthday to you! Happy birthday! Happy birthday ng bonggang-bongga. Anong name? Si Ed B. Ganda naman ng pangalan mo, Ed B. Correct. Pinsan niya ni Jens B. Yan. So, hello sa iyo and happy birthday. Yung nadagdagan ka ng isang taon, hindi dapat inireklamo yun. Diba? Ikinaliligaya yan, ipinagpapasalamat at ipinagbubunyi. So, baka naman yung mga may birthday dyan. Paletsyon naman kayo. Oo, kahit sauce ng lechon, basta totoo. Kahit sebo na nga, basta totoo. Carry na yan kapag ang sebo na tunaw sa kanin, masarap na yan. Baka sabihin niyo, arte naman na itong dalawang to, lechon ka agad. Kahit yung sebo ng lechon, carry na. Yun, nag-celebrate ka ng birthday. Totoo. Di ba, may mga tao talaga na hanggang dito lang sa edad na ito. Hindi sila umabot ng 20. Hindi sila, may mga iba nga, hindi na umabot ng oras. Ibang minuto lang eh. Totoo. Diba? Pero ikaw, namamayagpag at the age of 68, diba? Huwag mo nang reklamo yan. Yan palang mismo blessing na yan. Tandaan, may mga kilala tayong 20 lang sila namatay na. Ikaw, biyaya mo yan. Correct. Di ba umabot ng 30, 40, 50, 70, 80. Tama, diba? Napakarami ng biyayang natanggap mo sa buhay na ito. Alam mo, partner, habang pinag-uusapan natin to, ang dami talaga nag-flashback, no, na parang sa atin... Huwag ka mag-flashback, pang ano yan? Premonition, kaya pala ang dami yung flashback. Huli niya na pala. Kaya pala ito yung topic nila sa tambalan. Correct. Tapos nag-flashback pa si Chuper. Babawiin mo na. Ibang topic na lang. Alam nyo siguro bukas uulan. Yan. Sana. Di ba minsan may ganun yung weather na kaya pala sobrang init kasi uulan. Anyway, so ano yung flashback mo? Di ba, kunyari, malamang kayo rin mga kaibigan, no? Habang pinag-uusapan natin yung mga hindi inaasahang pangyayari, yung mga kagulat-gulat na pangyayari, lahat tayo may mga ganyang personal story na hindi ko inakala na lagpasan ko pala yung problemang ito.
Diba? At pag sinamarize mo pala yun, doon mo realize how blessed you are. Correct. Diba? Na parang grabe, no, ako naalala ko lang, yung mga muntik-muntikan na natin. Tama. Kunyari ikaw, di ba, nadapa ka sa gitna ng kali kasi posible naman masagasaan ka ng buso. Totoo. Nang walang nakakapansin eh. Hindi yun, diba? Partner, yung bumaba sa inches away. Yung bumaba yung sa parking. Yung entrance, yung barrier. Yung barrier ng parking. Hindi ako tumitingin, nagte-text ako. Diba, nagpo-post ako sa Instagram. Ganon. Tapos hindi ko napansin na ang dinadaanan ko pala parking. Akala ko naman parang baka walang PNR yan. Hindi. Parking siya. Akala ko naman hindi bababa kasi wala namang sasakyan. So bigla nung bago ako makalagpas dun sa parking na yon, bumagsak yung barrier sa harapan ko. May kasama pa akong 4 years old na bata. Alam mo yun yung... Kaya pala medyo natapis yung ano mo. Hindi, yung iglong ko. Nabawasan. Sana nga yung tiyan ko na lang ginanong ko para natapis sa kaunti. Pero isipin mo yun, pwedeng nabagsakan ako nun sa ulo eh. Yung nagpo-flashback. Lahat tayo malamang nagkaroon ng ganyang, ako habang nagkikwentuhan tayo. Parang near death. Oo, yung mga mumuntik-muntikanan natin na... Eh, diba ikaw yung sa may ka nga? Sa tren. Oo, bumibili lang ako sa tindahan noon. Hindi ko kapisado yung pagdating ng tren. Alam ko may ingay, kaya lang that time kasi may party, para may fiesta doon. So hindi mo napapansin kung anong ingay yun. Ay kilala nung may-ari ng tindahan ng ganung oras paparating yung tren. At ang ingay ng tren, kabisado niya. Oo. So sabi ko sa inyo, habang bumibili lang ako ng chichira, hinila ako nung tindera sa loob ng tindahan niya, at nagbagsakan talaga lahat ng mga paninda niya, maipasok lang ako. Yung mga ganon na diba? Parang, ay grabe no. Pwede pala. Ilang taong ka lang nun? Malaki na ako noon, mga 37. Sabi ko na nga ba trip mo talaga yung tindera. Para-paraan mo lang yung para hilahin ka ng tindera. Halika dito. Pagbaksak namin slow-mo. Slow-mo. Face to face kami Pang Korean novela. Pang K-drama, ganun. Tapos nagkatitigan pa kami na matagal, ganun. Diba habang nagbabagsakan ng mga sibuyas, lechugas, tapos kamatis. Tapos yung hampas ng malakas na hangin dahil sa pagdaan ng tren. Ramdam na ramdam namin yun. Pero totoo, diba? Ganun. Talagang pwede kasing natapyasan ka na talaga nun eh. Totoo. Pero hindi. So, ang daming pwede. Hindi, kahit not necessarily yung mga kwento namin na parang near death or yun lang talaga nakarating kayo ng safe. Yun lang talaga. Ang daming posible mangyari pero wala nangyari. So isang blessing yun at isang dapat ipagpasalamat. Yung mga kabisyo natin sa palengke, partner, yung mga nagtatadtad, ako talagang ko talaga yung partner mga ako sa kanilang talent sa pagtatadtad. 'Di ba? Na pwede namang pwedeng ang matatadtad Daliri yung katabi nila. Correct. Ang layo. Saan ka ba? Ba't yung chopping board mo nandun sa kabila? Ganun. Pwede, di ba? Pero nakakauwi ka ng maayos, safe, at bonggang-bongga. Yung mga nagigiling ng karne, di ba? Dinudukduk ng daliri nila yun para bumagsak yung karne, para bumaba. Di ba? Paano kung sumama yung mga kuko nila? Totoo. May posibilidad di ba? Pero hindi nangyayari. Totoo. Ang tanong, ipinagpasalamat mo ba na nakarating ka ng safe? Hindi nagiling yung yung kamay mo. Diba yung hindi natadtad yung daliri mo. Yung mga nag-chop po o yung nag-slice ng mga bacon. Nakita nyo ba yun? Yung panipisan? Sobrang delikado nun. Ginagano yung daliri nila. Posibleng masama yung mga daliri nila doon. Correct. Diba? Matanggal yung kuko nila doon. Pero hindi. Diba? So yung ganun ba, blessing po yan. Alam nyo po, kailangan lang natin i-appreciate yung mga blessings na yan. Akala lang natin wala. Pero malalaki palang bagay. Totoo yung yun. safe ka, it's a major blessing. Kasi ang thinking natin, ang blessing lang lagi pera Oo. Na kapag wala kang pera, hindi ka blessed. Correct. O diba? kaya basta anything na pwedeng i-post sa social media, di ba? Ibig sabihin, nag-trip ka, may ganito kang na-achieve, gano'n. Nakabili ka ng bagong cellphone, bagong sasakyan. May recognition sa ganito, na-promote ka sa ganyan, di ba? Akala natin ganun lang yung mga major blessings. Hindi Yung safe ka na nakarating, yung ayos na ayos kang nakarating, yung wala kang health issues. Yes. Yan, ako, blessing yan. Lahat kayo sa bahay, walang sakit. Correct. Masiglang-masigla kayo, nagtatawanan, walang nararamdamang hindi maganda. Nagkakanda-utot-utot na sa katatawa, di ba? Blessing po yun. yan, di ba? Sa lahat ng mga kabisyo natin, speaking of palengke, lalong-lalo na sa poblasyon, public market! Yes! Shoutout po dyan sa City Government of Makati, kay Doc Jing Mangahas, Ma'am Bibian
John Fernandez, Rogelio Marciano, Ray Griarte, and Jojo Trocino. Hello po sa inyo at sa lahat ng mga magigiting na mga suki dyan sa Poblacion Public Market. Shoutout po sa inyo. Sana okay kayo at maraming kayong mabenta today. Yan, kailangan sagana ang business ninyo pare-pareho. Correct. Good luck sa inyong pagnenegosyo dyan sa palengke. Tama. O sa lahat ng mga bumabiyahe ng ganitong oras, ingat po kayo. Okidoki, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!